Hello mga kakusina! Isang bread recipe ang ating lalantakan ngayon. Bagamat hindi na siya trending, pero all-time favorite pa rin natin ito, hindi ba? At alam nyo ba, nahihilain nyo muna ito bago nyo makain? Watch and learn mga kakusina! So ngayon, paghalo-haluin muna natin ang dry ingredients. And of course, i-prepare din natin ang wet ingredients.